Kahit papunta pa lang kami, mukha na kaming pauwi. Puti ko. Grabe ang ahon dito. Ay! Bike pa. Malay pa kuya? Ano pa lang ito pa dahil simula pa lang dito. Simula pa lang pala. Hi guys, so panibagong bike ride na naman. Medyo unique tong magiging ride namin kasi yan no, medyo nag-aambon-ambon, medyo maulan. Tsaka makulimlim. Hindi lang siya nag-aambon, maulan talaga. Umulan na umaraw. Tutuloy namin itong bike ride namin. 6:30 na. Usapan namin originally 5:30 kaso usap-usap kami na medyo magpatila muna. Dahil mahina naman na yung ulan, go na kami. Anong mahina? Malakas pa din. Pero susugurin na namin kasi gano'n din naman eh. Basa din naman daw kayo, maliligo din naman kami sa Paulan falls. ride na lang, paulan So ride. medyo unique talaga. Unique tong ride namin ito kasi maulan siya. Let's go! Salubong na namin si Kuya Isko. Siguro nainip siya. Pumasok na siya. Yan si Kuya Isko. Kaya pumasok na siya dun sa sa papuntang Vinsons. Ito kami dumaan sa may Santo Domingo no? So dinaan kami ni John doon sa may off-road kaya kahit papunta pa lang kami mukha na kaming pauwi. Puti ko. Dire-diretso na natin to no? Kahit na umulan. Ganun din naman eh. Diretso na tayo no? Dito na tayo eh. Dito na tayo. Kaya talaga. Okay guys, so diretso na kami. Time check, 7:33 na ng umaga. So nandito na kami ngayon sa bayan ng Talisay. Basang-basa na talaga. So diretso lang din kami. Ayun sila. Ayaw nila sumilong. Kaya lang, in-update ko lang kayo. A few moments later. Pagod. So time check, 7:48 na ng umaga. So stop over kami saglit dito sa may Escalente, Bulaluan. Dahil lang kami, di pa kami nag-aagahan. Sila. Mga basang sisiw natin kasama guys. Mga basa. Basang sisiw. Ito naman tayo ah. Tapos na kami kumain. Contact knowledge. So after namin kumain, dumiretso na rin kami sa aming pupuntahan. Hindi na ako nakapag-video sa point na to dahil sobrang lakas ng ulan. At the same time, pahirapan dahil sobrang paahon yung aming nagluruta. So dinanan namin yung mga barangay ng Barangay Kalasgasan, Dagutdotan, Dakulang Bolo at Barangay Matakong. So nasa Barangay Matakong na kami. Nag-break time na kami ng konti. Sobrang pagod sa lakas ng ulan. Grabe yung ahon dito. Ay! Bike pa. Agad tayo. Pa daw ulit ako. Sabi nila malayo pa daw eh. Ahon pa ulit. So mga nandiyan na kami mga isang oras pa bago kami makarating doon. Pahinga lang kami ng konti. Basta kami. Okay na, dapat nalang kami. Acknowledge kami guys. Punta na kami ng Nakali Falls. Pero sabi ni Kuya. Sabi ni Kuya, Nakali? Ito po yung sa loob. Sabi ni Kuya. Bike pa. Picture tayo. Okay. Okay na? Sige. So yung guys. Sa wakas natuntun din namin tong Barangay Hall. Kung saan na kami nagpaikot-ikot. Yan, natuntun na namin. I-register na lang kami. Kuha na lang kami ng tour guide kasi sabi nila kailangan daw talaga ng tour guide dahil may trekking pa tayo dito. Isang oras doon na trek yun. Ito. Apa? Torino. Taga-saan ka? Pasig. Ayan ka niyo kasing Pasig eh. Pangasinan po. Kaya talaga nila taga-daet ka. Ano? Ate, mga ilang oras ng trek? Ano? Oras nga. 1 hour. So kung medyo mabilis-bilis, Malukuran ito. Tapos, pag mabalik ninyo, wala yung mamakbo. Tapos pagdaanan na sa ilog ng ilog. Hindi. Siyempre, inaagihan ka na. Hangin doon sa inaagihan. May inayusin ng inaagihan na sa alog na may tabagwang. Kasi mama. Tabagwang, tapos
Baka magpanik ka, wala ano maulan, malibati, yung malibati. Dahil yung baba, baka mapanik. Yung hindi ka ng ano, buwatan kali. Magdadangkal? Oo. Lumapit ka tawag doon. Wala, kamulan ka namin. Hindi naman yun. Kapag magpapanik doon. Ang mahagas ka, ano ni... Ano daw yun? Magdadangkal, yung gano'n yung nagagana na insekto. Na makate, sobrang kating na talaga. Ay, wala, iba yung makati. Bukod pa yun sa igad? Ano pala yung sinasabi ko, lipay? Lipay pala yung sinasabi Oo, ko. ibay. Mapasok ko sa mata. Oo, paano. Pero baka ka mapanik. Kasi binatahan ko yung angas doon. Kasi doon mo kami. Wala ko pa rin ka, makita ko. Pero hindi naman ano. Hindi ako naman. Sabay guys, skip ko naman kayo. May nag-trek na po ba ngayon? Or what? Ewan ko lang po, biro ko na natin. Kami pa lang. Dito na natin iwan yung bike natin siguro. Tayo lang may trip na mag-trek daw ngayon. Ay, tanggalin mo natin to. Oo. Hindi, pwede rin. Para sigurado safety tayo. Safety tayo. Helmet pa din ako. Bike lang iwanan ko. Tsaka dali ko itubigan. Meron na kaming tour guide. Mga 1 kilometrong trekking ba daw to? Yan. Yan, sige. Kuya, ano nga pangalan mo kuya? Mervin. Si Kuya Mervin yung tour guide namin. Sige, tara. Papunta na kami guys. Ayan, dito kami pupunta ngayon guys. Ayan na. Ayan sila. So papaba siya dito. Ayan, kita na kami dyan. Grabe yung dinaanan namin. Sobrang ano. Ayan. Ang ganda ng view, grabe oh. Pagkakanta yung mga ano, inyugan. Nasa ilalim doon yung ilog. So, dadaan kami dyan sa parang tulay dyan, may tulay. Sige, so tara. Tama kami dyan sa tulay. May tulay dito na maliit. Ayan, may maliit siyang tulay dito. Hanging bridge yan. So guys, so kalatasan namin mag-ano na mga 126 steps na nagdan plus mga konting hindi pala konti, madami-daming bato-bato yun. So pahinga kami dyan sa parang waiting shed dito. Kuya, ilang minutes pa? Ano po, hindi ko ito ma'am, wala ka po na. Malay pa kuya? Ano po ang ito pa dahil simula ko lang dito. Simula pa lang pala. Bababa tayo doon, gaya doon, pero balik tayo, bakit naman, balikan din po. Parang pa ganyan. Pagi ma'am, balik ko dito po. Pero meron siya may landing. Okay na, sige nakahinga na tayo. Sige mo mga. Ayan guys, so mga taniman ng pinya, so lawak yan hanggang doon. Kasi sa kabila, bundok na yan, kapal ng fog. Ayan. So yan, malawak. Sobrang ganda. Ayan. Sila sa unahan. Okay, let's go! So nangangalahati na kami, higit kalahati na ng konti. Konti kasi kanina kalahati na daw eh. So yan, nasa kalagitnaan kami ng kawalan. Hindi, ang ganda ng dinaanan namin, madaming mga mga nyogan, sa mga taniman ng pinya, sa kung ano na pa, yan, mga kasama natin. Grabe. Grabe. Ito, kapal ng fog. Kita ba? Ayan, kita nga siya. Ayan, ang kapal ng fog. Ano sabi mo kuya Isko? Shoutout mo naman si Mark. Mark. Lapit. Muntik pa namin dalhin yung bike ha. Shoutout sa'yo Mark, sabi mo. Pwedeng dalhin yung bike dito. Diyos ko po. Sige kuya, ikot ka. Tama ka sa ikot. Sorry po. Hey! Yan, sayang hindi ko ma-videoan guys yung yung pinaka-dinadaanan namin kasi umuulan. So dito medyo mapuno lang kaya nakakapag-video tayo ng konti. So yun lang muna ulit guys. Update ko na lang kayo pag andun na tayo sa mismong falls. Grabe yung dinadaanan. Ang ganda. Sobrang ano yun. Dahil mga ano ng pinya oh. Pinya. Puro nyog. Sobrang solid ng trek na to. Sabi ni kuya malapit na daw. Yung malapit ni kuya malayo pa sa atin eh. Ganda. Jo, total adventure ano. Bahala
guys. Sobrang nakakapagod. Konti na lang. 15 minutes. Ah, Tapos mababa naman. oo. Pero ang ganda niya na grabe. Sulit yung dinadaanan ko. So kayo guys, kung gusto niyo yung mga ganitong klase na ano, ganitong trip namin eh. Sama lang kayo sa amin sa mga lahat ng taga Camarines Norte diyan. Kung gusto niyo mapagod. Lalo na yung mga nagbabike kasi lagi kami nagpupunta sa mga ganito na nakabike lang talaga. Ang pangalan mo, Mark. Sumama ka next time. Mark, yung isda mo. Yung isda mo, Mark. Panalo, ano? Siya. Takong side lang guys. Muntik pa sa sumaya lang ka kami. Sa malaki. I-video ko yung artista natin eh. Ikaw ang artista dito eh. Kalahati pa lang daw. Akala ko kalahati na. Kuya, may 3/4 na ba tayo kuya? Ayun guys, oh, puno ng fog. Punta natin. Puno ng fog. Parang di nyo makikita sa screen pero ayan na siya. Isa lang kita. Oo. Medyo ano eh. Kapal ng fog. YouTuber ko yan, may 2 million followers. Subscribe ka kuya. Para madagdagan naman yung 3 subscriber ko. Subscribe na ako ah. Dami na subscriber ko na. Ano ka na ba? Konti pa lang. Nasa 51 pa lang. Kaka-start lang. Ano ka na ba ng YouTube? Yan, yung kabilang bundok guys, San Vicente na daw yan. Okay. Ayan guys, may hagdan na siya. Pero madulas. Madulas siya. So, nadidinig na dito yung tubig, yung ilog. Buti may hagdan dito, ano? Sabi ko yung ginawa. Malapit na tayo? So, ayan guys, ito na kami sa ilog. Yan, dadaanan namin ilog. Ewan ko kung nakikita niyo yung ilog dyan. Pero yan, ilog na yan sa baba. Yan, so dito kami galing kanina, dire-diretso yan, pataas, puro hagdan na siya. So may ginawa naman na silang hagdan. Yun nga lang, medyo malumot siya, kaya medyo nakakailang din. Yun, kailangan talaga ng konting ingat din. Grabe, sobrang ganda, promise, sobrang ganda ng lugar. Yan, so tatawid na tayo ng ilog. Sana kuya yung next papunta pa ganon? Oh my God. Saan daw doon? Sa dulo doon? Oh, ganda. Ay, nako. Sulit. Salamat, Mark. So, pupunta na lang kami doon. Sa mga ipapailan din doon. Yun na yung Tanakali. Sobrang ganda, grabe.